sabi niya ka no, mga Oo. Ito lang. ata, nagkente kami. Makuda Burimbo. Alam kayo na, sige, monitor nga eh. Adi, ako daw makakal yun. Na ay pandapat tiwala ka dato na sa kanwana mo na ang puno ko eh. O di ko sa kanila na apektuhan ka, ay ko na muna apekto ako na nasa papel, ganito po yung nasa panalagan ng suwara ko. Pagkabalbal siya kung tuso kay isa sa ubangan sa naus, so di kang ginawa isa yung gano'n. Nawan ng pamanani kung masaras, hindi ng kukit po, kung maguloran ko solo po yun ang ubangan sa inyo. Na makapagay ka ng pamanama pa na makapag-isokro ka kung nakuha mo daw magdala. Kain mo ba yung benaniwala mo na wala sa mga sutada? Ay kung kunalap ka ng buwis sa tinanap, wala pa uwi yan, nasa bukong suntuhin ka mga magdala. Nadia po naman muamak po na iba po kapir ka sa ginaluna pa na rin na sa napupuat tayo pa rin mas sumawin dito ng kanak-kanas sa liyan. Nakakatina tatangay tuwil na sa isa wassalam. Hari ay iatak ko bayan ay nulan ako kaibalang kasusi may nanubensari mawa may nabi ay bersih na domini muda kusi mana masada na iman ko sa pare ko isiya iya daga pire iya ari ko manakay ay depensa ayo jesume yang pagi ini para ayo Muhammad ini sampai ku pasekan minyak petu ini katiga ini nabi yo beli apa ini rumah na ame mampu kai menuju dunia tadi dan di hari so abebi ini nawahi ko sore lebih osa ino kano panilang dua anu ada apa makota apa ini na aku lalu